Hi guys, magandang araw sa inyong lahat, and ang init. Today is the time is 12:30 in the afternoon, and grabing init. So kakabukas ko lang dito sa sasakyan, and tayo ay pupunta sa Calasiao, Pangasinan, and titingnan ng father ko yung pandayan doon, yung mga gumagawa ng itak, kasi balak niyang bumili ng anong tawag doon, swal tawag doon sa amin kalimutan ko tawag doon sa Tagalog, asarol ba yun? Well, tingnan na lang natin mamaya, saka baka bibili din siya ng itak. Okay, so that's it. Dalawa. Oh, 260 ano? Plus 600. 660 po. Yung 600 po. Kawantin po ang pinta namin dun. Oo. Kaya na yung 20 pa. So maganda ko yung ganito. Ibigay ng mura doon. Hindi po. 100. Hindi po, ito yung maliit. Ito yung mga pagpipilian 200 pala. lang. Ito yung sasabi yung real time 200 po namin. Malaki po yung Ito siya. Ito, galing yata. Oo. Pero muli din. Oo, baka muli yan. Lahat na ito, mga muli ito. Okay lang yung mga accessories na yung mga ganito ay tayo ba? Yan. Oo, yung mga... Madaling maano yun. Ito talaga dito sa'yo talagang... Magkano naman ito? 200 lang po. Pwede. Opo, bakit? Bakit ito? Hindi, iba ang pagkagawa niyan, tapos iba ang ano sa niya. Lagayan dito, magkano yung lagayan dito?